Yan guys, patuyo na. Nagalapot na siya. Kasi pinalambot ko na siya. Oh, tatanggal talaga ang laman sa buto-buto niya. Yun ang gusto ko. Yung masarap sipsipin talaga yung buto-buto niya. Pampaganda daw to eh. Bakit hindi natin i-try? Alat pa daw siya. Alat daw og yung collagen. Yan, collagen.